Alright, tapos na. Ito na, nagagamit na. So, dahil na pa. What's up guys? Magandang araw sa inyo. Ngayong araw, gumagawa ako ng improvised na lutuan. Yan. So, as we all know, grabe yung pagtaas ng presyo ng langis, gas, bilihin. Kasama na yung LPG, yung gas. So, alright, so actually guys, nag-start na kami. So, bumili na ako. This one is around 150 pesos lang. Yan. So, at least ang dami naman ditong mga kahoy-kahoy sa paligid. Then, yan. So, malaking tipid kung mag-shift muna tayo sa traditional na pagluluto, yung tulad ng pagluluto dati. Yan. Okay. And guys, ito pala ginagawa ko ay wala akong masyadong biling materials nito. Actually, yung alambre lang tsaka yung mga pako. Yan. Kasi yung main materials niya ay kinuha ko lang sa tabi-tabi ng bahay namin. Yan. So, mga lumang yero, mga kawayan, yung mga tabla. So, pinaklas-paklas ko lang and then nireuse ko siya para makabuo ko ng ganito. So, guys, hindi pala ako expert sa pagkakit. What? So, sa akin, basta pako lang ng pako. Yan, katulad ng ginawa ko dito sa mga bakod ko, pako lang ng pako. Yan. Okay, so let's go guys. Tapusin na natin to para magamit na kasi actually umulan kagabi. So, para makapagluto pa rin kami kahit umulan. Yan. Okay. Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing. And I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surround, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more war, and our children will play one day, one day, one day, one day, one day, one day. Start to bounce, win or lose, 'cause we all lose, but they'll feed on the souls of the innocent blood. Yan. Ito na guys, sinisemento ko na yung pagpapatungan ng kalan kasi para hindi siya masunog. Kasi kung yung bamboo lang din, baka tendencies masusunog siya. So, ngayon, ginawa natin siya ng paraan na malagyan siya ng semento. Yan. So, ito yung portion lang naman pagpapatungan ng yung kalan. Yan. One eternity later. Alright, tapos na. Ito na, nagagamit na. So, dahil napakamahal na yung gaston, gumawa tayo ng lutuan. Ayan. Magluto sa gatong para makatipid ng konti sa gas. Okay. Gasol, okay.